Speak it. Write it. Sing it. Come and be alive. Reach across the world. Welcome to my laboratory. I'm Dr. Anton Biotic. Luis. And this is Mary Grace. I know. Oh, Otep? Yes. Kilala niyo po kami? Kilala. Kayo nga ang napili kong magiging tagapagtanggol. Wow, ng mga naaapi po. Hindi. Ng mga may sakit. Kawawa naman po sila. Sila ang inyong mga tutulungan may sakit. Dr. Anton Biotic, our friend Porfirio is sick. He is a bird. Can you help Porfirio too? Of course! Yes! Yay! Alam niyo, marami ngayon na nagkakasakit dahil sa kinasasakusang grupo ni Miko Rubio. Grupo ni Miko Rubio? Miko Rubio, marumi sila at mabagsik sila nagdadala ng mga sakit. Kaya ang mission ninyo ngayon ay labanan sila at puksain at hulihin ang kanilang leader na si Miko. Naintindihan ba ninyo? Apo. Tito Luis, sila siguro yung humahabol sa atin kanina sa labas. Oo nga. Dr. Anton, ano po itong mga suot namin? Kailangan ninyo yan sa inyong misyon laban sa grupo ni Miko Rubio. Para kaming mga Ghostbusters. Pero tatawagin ko kayong The Jam Busters! Wow! We are the Ghostbusters! You all look sick. I am not feeling well. What should I do? Aha, ako mga bata, may sakit silang lahat. Ano kaya ang dapat nilang gawin para gumaling? Kapag narinig nyo ang... Kayo ang magtanong kay Dr. Anton Biotic para sa kanila. Ready? Yes! What should I do? What should I do? You should take medicine. Thank you, Doc. You're welcome. Oh, kawawa naman siya. Kayo uli ang magtanong para naman sa kanya. Ready? Yes! What should I do? What should I do? You should take
medicine. Here's your medicine. Thank you, Doc. You are welcome. Isa pa ha, magtanong uli kayo para naman sa kanya. What should I do? What should I do? You should take medicine. Here's your medicine. Thank you, Doc. Reach across the world.